Bukas ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Music natin ito. Dahil sabihin na ayaw mo na, pero pinag-iisipan ko ba? Lagi, kaya ngayon, pagkaramay alam mo na ako. Alam mo, dahil alam mo. Dahil sabihin na ayaw ko na, pero pinag-iisipan ko ba? Thank you po.
Ryan! Nak! Ryan! Bigay lang po ng sponsor. Hello mga manoy, hello mga manay. Ngayon ay araw ng Miyerkules, December 2. Ayan, 23 days na lang at Pasko na. Pero bago sumapit ang Pasko, kakaroon muna tayo ng shoutout at meron tayong bayanihan mga manoy, mga manay. Okay, simulan na natin.
Sabi ni Sir Hernan Porteo, pa-shoutout man tabi digdi sa Mangaldan, Pangasinan, kang sakong pamilya. Pero taga Sorsogon tabi ako noy. Shoutout man sa imo at sa duwang aki, Rian at Renalyn and the rest of the family. Yan, maraming salamat sa imo manoy, Hernan Porteo. Yan, shoutout po sa lahat po ng mga taga Mangaldan, Pangasinan. Lalong-lalo na po sa family ni Hernan, Sir Hernan Porteo. Okay, maraming salamat at shoutout din daw kina Rian, Renalyn at sa lahat ng pamilya, buong pamilya, sa buong pamilya. Okay, next. Sabi naman ni Sir Mahmoud Datmanong, malapit na magdadalaga si Rian at sana mas lalong gumaling sila ni Renalyn at Rian at sana mas marami pang magsuporta sa kanila. From Cotabato City, I'm a Muslim to support the two kids drummers, Renalyn and Rian. Sukran, yan sa wikang Arabic, ang sukran sa Tagalog ay sa English ay thank you. So ang sagot yan, Afwan. Yan. Maraming salamat sa iyo, Master Mahmoud Datmanong. Yan. Thank you po. Next. Sabi naman ni Sir Justin Formento, good morning Sir Hill. Shoutout po si Jing Pal, kay Rian. God bless po sa inyo Sir Hill. Yan. Maraming salamat din po sa iyo Sir Justin Formento. At regards po kay Ma'am Jing Pal. Yan. Rian. Pinabati ka ni Ma'am Jing Pal. Yan. Ang better half ni Sir Justin Formento. So yan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. Dumako na tayo sa ating bayanihan. Yan, kay bayanihan tayo. Tulungan natin ang ating mga kapwa, mga vloggers. Maliit man o medyo malaki na ang bahay. Okay, simulan natin. Support po natin at subscribe tayo sa channel ni Yugat Donna. Yan, subscribe tayo kay Yugat Donna. Next. Subscribe din po tayo kay Munwo Kabayan. Yan. Supportan natin ang channel ni Munwo Kabayan. Next. Subscribe din po tayo kay Kitchen Lovers by Maria. Next, Our Nice Vlog, subscribe po tayo sa kanya. Next, Venus TV, yan, subscribe po tayo kay Venus. Next, Chiclet Mine, subscribe po tayo kay Chiclet Mine. Next, CDH Vlog, yan, subscribe po tayo kay CDH Vlog. Next, Kashmir Vlog, yan, subscribe po tayo kay Kashmir Vlog. Next, Cupid's Tricks Mix, yan, subscribe po tayo sa kanya. Next, Kai Bags, yan, subscribe po tayo kay Kai Bags. Next, Pusong Waraynon, yan, sa mga Pusong Waraynon, subscribe po tayo sa kanya. Next, Simpleng Buhay TV channel, yan, next. Eileen Lagnada, yan, subscribe po tayo sa kanya. Next, Javelin Stam, subscribe po tayo kay Javelin Stam. Next, Arnold Manalang, subscribe po tayo kay Arnold. Next, Learning with God and Parents, subscribe po tayo sa kanya. Next, Lorraine Suliman, yan, next, subscribe po tayo sa kanya. Terry Coloma, subscribe po tayo sa channel ni Terry Coloma. Next, Cathy Spear, yan, tulungan po natin si Cathy Spear. Next, Litenia Channel, yan, subscribe po tayo kay Litenia Channel. Next, Yadin Sacro Vlog, yan, supportan po natin si Yadin Sacro Vlog. Next, Madit McEarly, subscribe po tayo sa channel niya. Next, KJ USA Vlog, subscribe po tayo kay KJ USA Vlog. Next, Makalikot, subscribe po tayo kay Makalikot. Nebor Vlogs Official, subscribe po tayo sa kanya mga manay. Next, Quincy Santillan, next, subscribe po tayo sa kanya. Next, G-Pams, yan, subscribe po tayo kay G-Pams. Next, Arman Rica Plaza, mga manoy ng Playa Bawan, Batangas, subscribe po tayo. Tulungan po natin si Sir Arman Rica Plaza. Next, Bongkinot TV, yan, subscribe po tayo sa kanya. Next, Karen Angel Heart Channel, subscribe po tayo sa kanya. Next, Halukay TV, yan, subscribe po tayo kay Halukay TV. Next, Sally Sombero, tulungan natin si Sally Sombero. Jocelyn Algen Channel, yan, subscribe po kay Jocelyn Algen Channel. Next, Maribel Rebaha, subscribe po tayo kay Maribel Rebaha. Next, G's Apron, mga manay, subscribe po tayo kay G's Apron. LNQ, mga manay, supportan natin ang channel ni Ma'am LNQ. Next, Charmix, yan, subscribe tayo kay Charmix. Eldis na lang, yan, tulungan natin ang channel niya. Next, Calix Eraso, subscribe tayo kay Calix Eraso. GTV, yan, supportan natin si GTV. Next,
April Ask Joy Vlogs, yan, subscribe po tayo sa kanya. Next. Cle Frades, subscribe tayo kay Ma'am Cle Frades. Next. Margie TV, yan, tulungan natin ang channel ni Margie TV. Next. Rowena de la Cruz, mga manay, yan, subscribe po tayo sa kanya. Next. Pops Lifestyle, subscribe po tayo sa channel niya. Next. Batang Kalikot ng Balayan, Batangas, subscribe po tayo sa kanya. Next. Dimple Girl Vlog, yan, subscribe po tayo kay Dimple Girl. Next. Jenny Alagon, yan, supportan po natin si Jenny Alagon. Next. Wangkan Vlogs, mga manay, isang Vietnamese vloggers, supportan po natin. Next. Ragdi Batman, yan, supportan po natin si Ragdi Batman. Next. Sakina Mix Vlog, supportan po natin si Sakina Mix Vlog. Next. Joyce Prondelag, yan, mga manay, Joyce Prondelag, subscribe tayo. Hard Jane Vlog, subscribe tayo kay Hard Jane Vlog, mga manay. Next. Harold Pumanes, kay pare Harold Pumanes, subscribe po tayo sa kanya. Next. Yansei Channel, yan, subscribe po tayo kay Yansei. Next. Vladis TV Official Vlog TV GPG, yan, subscribe po tayo kay Sir Vladis TV Official Vlog. Next. Netsi, yan, subscribe po tayo kay Netsi. Next, Malu San Jose, subscribe po tayo kay Malu San Jose. Next, Miss Lilipad, yan, supportan po natin si Madam Miss Lilipad, yan. Next, Madel Channel, yan, supportan po natin si Madel Channel. Next, Everly Asia, mga manay, yan, supportan po natin channel niya. Next, Bern Bongkai, mga manay, yan, supportan po natin from London. Bern Bongkai, yan, supportan po natin. Next, Tropang Marky Official, yan, subscribe po tayo sa kanya. Hello kay Mami, subscribe po tayo sa kanya. Raragas World, mga manay. Next, Joms Cruz, yan, subscribe tayo kay Joms Cruz. Next, Renlin Regayo, mga manay, supportan po natin. Next, Sobanin Pride, yan, subscribe po tayo kay Sobanin Pride. Next, Purple K, mga manay, subscribe tayo kay Ma'am Purple K. Next, Vlogs ni Box, subscribe po tayo sa kanya. Next, Pamilya Yored, yan, supportan po natin si Pamilya Yored. Next, Pride Thoughts, yan, subscribe po tayo kay Pride Thoughts. Next, Nul, yan, subscribe po tayo kay Nul o kay si Risa Oraba. Next, Itim na Diyosa, mga manay, yan, supportan po natin. Next, Marimar Potato, yan, supportan po natin si Marimar Potato. Next, Mamsi Channel, yan, graduate na po itong mga manay, pero supportan pa rin natin. Next, and last but not the least, supportan po natin si Oday 2524, yan. So, hanggang dito na lamang po mga manay, medyo mahaba-haba ng konti. Pero hindi kasi ako nakapag-bayan yan ng mga nakaraang post ko, kaya ngayon ko isiningit. So maraming salamat po sa ating mga viewers, sa aking mga subscriber. Thank you po. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe ka na po sa channel ko. At mas maganda, i-click mo po yung notification bell icon para updated ka lagi sa mga videos na ipinopost ko sa aking channel. Okay? Maraming salamat po, at sa mga sa mga nag-react kung bakit hindi na po napapasama si Renalyn. Let's hope for the best na lang po mga manay na sana dumating ang panahon na magkaayos pa rin sila. Okay? Ako hopeful pa rin ako na magkakaayos sila. Pero in the meantime, pagbigyan natin yung nila, yung kagustuhan. Okay? So maraming salamat po muli, at ito po si Hil, at ito ang Hilbal Channel. Maraming salamat. Palagi po sinasabi, sana ipagpalain pa ang bawat isa sa atin natin kung may kapal. At ingatan ang bawat isa para sa nailigtas sa kanumang pagkapahamakan, at bigyan ng kalakasan ng mga pangangatawan natin at kaisipan. At muli, maraming salamat po. Thank you and Diyos mabalos!